Guys, wandang umaga sa lahat. Dito tayo sa aking area. Tinay kong ito. Try ko siyang sinubukan. Kasi dito ang tinuro po ng sign po. Yung sign na pagong. Dito po siya nakaharap. At yung lot niya ay nakapunta dito. At ito yung punong kahoy. And guys, yung mga malaking kahoy niyan sa taas. Ayan. Malaking kahoy po yan. Pinutol daw dati. Tagal na yan. Sobrang laki po yan. Kay tatlong tao ay hindi kayang yakapin yan. Sa laki. At ito sa baba niya. Ito. Ito po. Nakapuinting siya. Pero wala siyang tinuro sa kabila. Ayan. Wala siyang tinuro. Okay, ito lang talaga. Tulang talaga siya. Tapos makapagtataka bakit may guhit dito. Ayan. May guhit talaga na kasi yung mga daliri. Ayan. Guhit niyan. Dalawa. Saka tatlo. Sa dalawa. Tatlo. Pagtingnan mo yan dito. Yun siya. Parang at napahiwatig ata ng lalim. Mayroon pa isa oh. Ayan. Apat pala yun. Kung sa lalim yan siguro mga 4 meters. Dito guys, sinukay ko yan, may butas po sa ilalim yan, may butas po yan, yan butas po yan, butas po yan sa ilalim. Grabe lang nito na pagkalagay ng gibawis. Ang alahin mo po niya, ito ay northeast. Ito, northeast to. At saka ito, south. Papuntang south. At doon ang sign. Sign po yan. Kasi dito tumuro yung ulo ng pagong na nakahangad. Na may dot sa gilid niya. Kaya hinukay ang ilalim. Ayan. Try kong hukay. Ay, may butas siya. Ayan. Ay butas po siya sa ilalim. Talagang yung lupa sobrang lambot kasi ganun no. Sobrang lambot po ng lupa, oh. Talagang parang bakpil yung lupa dito. Hinahanap po talaga kung mayro ba talagang araw. Wala naman ako nakikita ng araw dito. Yun lang nakikita ko. Yung apat, isa, dalawa, tatlo, apat. At saka yung kahoy sa taas kasi dito nakaharap yung pagong. Mamaya ipapakita ko yung ulo ng pagong, papakita ko sa inyo. Dito siya nakaharap. Siguro malalim to, malalim-lalim to. Wala naman ako nakikita dito na nakasign na siguro ito ng fix marker siguro. So, wala naman ako nakikita dito na mga ibang sign, hindi ito lang. Ito lang talaga siya. Tapos dito may malapad na bato. Biniyak yung kalahati, tapos may kalahati papasok dun. May butas sa ilalim. Kaya nahirapan ako. Tumagisa lang ako. Hindi ako kumuha ng kasama kasi bala ko talaga mag-explore. Pero napadaan ako dito. Kaya sinubukan ko to. Pagkita ko, sinubukan ko lang. Balak ko naman talaga mag-explore lang ng area. Mag-detect lang. Pero ito nadaanan ko. I-try kong hinukay. Ay may butas sa ilalim ng bato. Yan, may butas. Siguro may laman to. O may tunnel. Dalawa lang po ito ang meaning. May tunnel o may giveaway sa ilalim. Siguro malalim to. Kailangan to ng tao. Maraming tao mo. Ayan po ang laking kahoy. Sabi ng may-ari daw, yung kahoy na yan ay walang ganda ng ano, pagkalaki niya. Kasi parang hindi maayos daw yung paglaki ng kahoy na yan. Kaya pinuto na lang nila at ginawa nilang bahay, panggawa ng bahay. Kaya ito sa baba,
At ito yung ilog sa baba dyan. At ito yung bato. At ito yung kahoy. Ito naka-align to sa east. Ito east yan. Papuntang east. Dito. West naman dito. Sa kabila. Dyan. Papuntang west yan. Pataas. At comment lang kayo guys kung may naka-align dito. Mag-comment lang po kayo. Para dagdag idea lang po. Maraming salamat at huwag sana kalimutan mag-subscribe po. Yun lang at maraming salamat. Guys, itong sinasabi kong pagong. Pagong na doon nakatingin sa taas. Yung sinabi ko na may kahoy. Ayan po yung pagong. At saka may dat po siya. Ayan. Ayan po ang dat niya. Ayan. Parang hole. Ito. Ito po ang dot nya. Mayroon dot rin dito. Parang 8. Yan po ang sinasabi kong pagong. Pagong na yan. Parang pagong na lumilipad. Parang lumilipad at itong pagong na to. At doon nakatingin sa aking dig site. Ito. Nakahangad sya yan o. May tatlong butas pa sya. Apat na butas pa siya oh. Yan, apat na butas. At yun po, pag naka-side view siya, ganyan yung itsura niya. Yun po ang pagong. Pagong sign.